Welcome back to my channel, guys. Yan guys, oh. Update sa labanos. Ayan guys, yung magnanay, oh. Naglalagay ng abono. Ito yung abono. Pakita ko sa inyo, guys. So, ayan. Ayan na guys, oh. Ang gaganda na guys, oh. Punta tayo dun sa kanila, guys. Ayan. Ayan guys, yung maliliit guys, ano yan? Mga mani. Mani yan guys. Ayan, ayan yung maliliit. Mani. Ayan guys, ganyan sila guys maglagay ng abono guys, oh. Ayan. Yung asawa ko guys yung taga-hukay, yung nanay niya naman yung tagalagay ng abono. Yan guys. Tataas pa yan guys ng ganyang kataas, oh. Tapos mamumulaklak yan guys ng color yellow. Ayan. Ayan. So guys, yung mani. Maliliit pa sila guys. Ayan. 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 Ito guys, na ano na to, yung kaya sinasabi kong labanos kasi para siyang labanos guys, pero kulay green. Kulay green siya. Tapos pwede kainin kahit balat. Kasi ginigisa lang to eh. Pag iluluto na. Kapag iluluto na, ginigisa lang. Masarap naman siya guys. Yung anak ko guys tulog, kaya nakapag-vlog ako. Tinawag kasi ako guys ng asawa ko guys. Akala ko mag-vlog daw ako, videohan ko daw sila. O 'di ba? Siya na mismo nagsabi na videohan ko daw sila. Dati nahihiya to. Nahihiya to sa camera magpakita. Isang bahay ng biyanan ko guys, sa likod, sa kabila. Yung kabila nito guys, dun ako yung nagwalis ako guys. Ito guys, ang gaganda na oh. Wala pa yung abono. Yan. Ngayon pa lang naglalagay ng abono oh. Oh yan.
Di ba parang naglalaro lang yung dalawa? Mày phải nó bật lắm. Mày có đơn thôi. Hindi na siya didiligan. Kasi minsan pagkagabi umuulan dito. Tingnan nyo guys, magaganda na sila o magaganda na yung tubo, pero linalagyan pa nila ng abono. Ayan guys, oh, may namulaklak na nga, oh, ayan. Ayan. Pero tataas pa yan guys. Ayan. Ito guys, gaya nito, oh, tumataas na siya. Yung iba hindi pa. Ayun, sa dulo, mayroon ng dalawang, ayan, oh, may dalawa ng, ano, mataas. Yan guys, may bakod na yan dyan. Ayan. May bakod yan na ano. Yung, alam nyo guys, yung steel matting. Ayan. Yung alambre siya guys na makapal na square. Ayan o, ganyan o. Yung peras dito guys, nagsisimula na siya guys mulaklak. Ayan guys, oh. Ayan. Ayan, oh. Pinutulan ng tatay ng asawa ko guys sa dulo. Ayan, oh. Peras to guys. Ayan. Ayan. Ito guys, may bulaklak na guys, oh. Prutas din to guys, hindi ko lang alam yung pangalan. Wala akong nakita nito sa Pinas. Ayan. Ibabalag ko din to guys pag namunga na to. Magsa-summer na kasi guys, kaya namumulaklak na sila. Ayan, ang ganda oh. Ayan. 그냥 칼이 사야 돼. 요 실로 초발라야 그 소리를 나.
名嘛，你就接到这他俩。 Diniligan pa pala nila guys. Ayan guys, nagdidilig yung asawa ko. Kala ko hindi nadidiligan. 这两锅，你看他这个，Ay, yung bagong tanim lang pala. 还有哪个地儿啊？ Ayan. 哪头啊？ 你看你摘这个都是没死的呀，都是活着的。我这个这些都活着的，你摘这的。 Meron kasi guys ng mga bakante. Tinaniman ulit ng biyanan ko. Ayan guys. 换了哈，换了，给你换了好，你换了。为啥我都想100来再摘一块？你看看。 Ayan. Tinataniman niya yung ano, mga bakante. Yung pwede pang taniman. Tsaka dinidiligan din ng asawa ko guys. Ayan.